Hi everyone! Welcome back to Joy's Kusina. Ang lulutuin ko naman ngayon, shrimp with butter and calamansi. At itong mga ingredients, half kilo ng shrimp, hinalabos na. 1 medium-sized onion chop, 6 pieces na maliliit na calamansi, roasted garlic, 2 tablespoons na cooking oil, 1 teaspoon ng salt, 5 slices ng butter, 1/4 cup ng sugar, 1 tablespoon na cornstarch, 1/4 cup ng tubig, tapos isa pang kutsara ng tubig, pantunaw dito sa ating 1 tablespoon na cornstarch, at saka leeks sliced diagonally. Magigisa muna tayo. Lagay na natin yung ating sibuyas, yung ating butter, mix lang natin ng konti. Lagay na natin yung ating calamansi juice. Tama na natin yung ating asin. Yung sugar natin, i-add na rin natin. Mix lang natin lahat. Sama na natin ang hipon. Lagay na natin yung ating tubig para hindi masyadong matuyo yung ating shrimp. Sama na natin yung ating toasted garlic. Itikin na natin yung sauce ng shrimp. Lagyan na natin yung ating leeks. So delicious naman tong ulam na to. Lagyan natin ng garnish sa ibabaw para mas lalong matakam ang mga kakain. Kain na tayo. Parang very inviting yung shrimp.